Oras kung saan karamihan ay tulog pa. Madilim, malamig, ngunit payapa. Oras ng himbing sa ilan, ngunit hindi sa nanghihinayang. And the king shall answer and say unto them, Verily I say unto you, inasmuch as ye have done it unto one of the least of these my brethren, ye have done it unto me. Magandang araw po, kami po ngayon ay nasa Barangay San Eugenio, Natividad, Pangasinan upang maglingkod kahit sa maliit po na bagay lamang. Yung uric mo 5.3, tapos yung sugar mo 79 lang. Ano pa yung normal? 70 to 110, tapos 7, 1 to 7 sa unit. Dapat po nating pangalagaan ang ating kalusugan, ang ating katawan sapagkat tayo ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang wangis at ang ating katawan ay templo ng Diyos. Sa pamamagitan ng pag-monitor ng blood pressure, blood sugar at uric acid, ay maaari pong maiwasan ang pagkakaroon ng malubhang karamdaman. Naghihimok po kami na kumain o uminom ng mga natural na halamang gamot na ayon po sa mga nilikha ng Diyos sa pagpigil at pagpapagaling ng mga sakit. Sila nanay Ilang taon na kayo, Nay? 78 po. Oh, healthy pa po, malakas pa po kayo. Malapit ng manon, uli-ulianin. 96. Joke na lang po tayo sa Sa kabuuan po ay 34 na residente ng Barangay San Eugenio po ang aming napaglingkuran na may talang 90/60 na pinakamababang blood pressure at 160/120 na pinakamataas na blood pressure. Sa blood sugar po ay may nagtala ng 198 random test at 110 sa mga nag-fasting. At sa uric acid test po ay may nagtala po ng 10.2 bilang pinakamataas. Maraming salamat po sa mga taga San Eugenio. Hanggang sa muli po nating pagkikita. Hi
guys! Welcome to our channel! Please like and subscribe!